welcome po ulit dito sa aking YouTube channel. At ngayon po ay tuturo ko po sa inyo kung paano mag-Openline ng Globe at Home Prepaid Wi-Fi. Model niya is B310AF-938. Okay. Una po nating i-install is yung PDB driver. At pagkatapos po nito is yung Huawei driver. Then, sa Windows 10 kasi is karamihan daw sabi dun sa group na not responding daw yung sa USB port. So may mga code po tayo na i-install or i-register dun sa registry. Okay. Ito po yun. I-run lang po natin to. Tapos yes. Okay. Okay, yun na po. Ganito po yung arrangement niya. Red, white, green, tsaka black. Tapos po is i-connect na po natin yung power adapter niya. Yung charger niya po i-connect na po natin. At napapansin niyo po yung apat na to. Kailangan po natin ipagdikit yung dalawa. Ito po, yung pinakababa. Pagdikitin po natin ng copper wire, tapos insert po natin yung power adapter. Dapat po pag insert natin ng power adapter is hindi po magla-light yung light niya. Dapat hindi po siya mag-light. Kung nag-light po siya, ulitin lang po natin, ikabit uli yung copper wire dun sa pinakababa sa dalawa. Pag hindi na po siya nag-light, yun na po, isaksak na po natin siya sa PC. Dapat po is mag-detect po siya dito sa makita natin siya sa device manager. Tapos pag okay na po siya, i-run na po natin to, yung application. Pabayaan lang po natin siya hanggang sa matapos po yung installation niya.
Okay, ayan po. Wala pa po siyang service kasi hindi pa po natin siya na-unlock. Okay. Yung in-insert po natin dito is TNT SIM. Token text po. Okay, i-open lang po natin yung yung steps, tutorials na naka-notepad. Sabi doon is i-run natin yung CMD command prompt, tapos type natin yung telnet space 192.168.8.1, then hit enter. At ayun, unlock na po natin siya. Na-unlock na po natin siya. At ayun, binasa niya na po yung token text SIM card natin. Tapos login po tayo. Yung nilagay po natin kanina, admin, tapos ito po yung password. Copy paste natin. Okay. Ayun. 4G LTE. Ayan po. Yun na po. At hanggang sa susunod po natin na tutorial, kita-kits na lang po tayo ulit. Ayan. May na po siya. Okay. Ayun. Yun lang po.
So, ayun. Natapos na natin ma-debrand or ma-openline yung Globe at Home Prepaid Wi-Fi na yung model niya is B310ES-938. Okay na po siya. Pwede na po siya gamitin. Yan po. Ito po siya. Hold up. Yun lang po. Hanggang sa susunod na tutorial. Kita-kits pa rin at mag-thumbs up at subscribe. See you next time. Subscribe po kayo para sa susunod na mga tutorial. See you. Bye-bye.